ka tropa. Ngayon, discuss natin ngayon tong himay-himayin natin tong buong motor. Kita to mula sa switch hanggang sa motor, hanggang dito sa kapasitor. Ito kasi mahalaga nito sa mga mananahe, lalo pag hindi pa nila talaga alam kung anong trabaho din sa motor, anong mga function dito, anong mga function ng mga kapasitor na yan. Paano na malaman kung nasisira na ba siya, o pwede pa siyang ayusin, o talagang wala na. Ngayon, yung mga motor nyo dyan, pag hindi pa yan sira, kailangan mayroon tayong preventive maintenance. Yung bang hindi pa siya nasira, inaayos na natin. Okay. Unahin muna natin itong may nag-PM. Sandali lang. Okay. Itong video na to, medyo mahaba to. Kasi himahimayin natin ang pati kalubluuban ng itong motor. Paliwanag ko sa inyo lahat. Explain. Para yung mga talagang hindi pa alam, para yun na lang sundan nila para malalaman nila. Putol-putulin natin video to, mga siguro mga 20 minutes lang. Part 1, part 2 lang natin kasi mahabaan to. Kasi ang makapatagal kasi sa paggawa dito, yung pag-explain, hindi naman matagal yung pag-ayos, kailangan ba kung may ayusin. Yung pagpaliwanag, gusto ko talaga na paliwanag na alos na paulit-ulit yung sinasabi ko. Dahil gusto ko talaga maintindihan. Kasi hindi man lahat tao na makaintindi agad. Mayroon man talagang tulad ko. Kung hindi lulitulitin, hindi ko gaano maintindihan din. Nuna, parang inisip ko na lang na parang ako. Para maintindihan ko, kailangan ulit-ulitin ko siya. Huwag lang kayo mananawa kasi matutuyo. Para sa inyo din yan. Pag kayo natuto, malaking bagay na sa inyo yan na mabawasan yung mga gastusin. Kung kaya pa natin ayusin. Pero pag hindi natin kaya ayusin, kasi itong motor, pag nasunog yung kapasitor, siyempre papalitan mo talaga yan. Bibili ka. Pag nasunog yung motor, yung winding dito, ilang bibili ka rin. Pero habang hindi mo kaya mo pang patakbuhin siya na hindi ka magagastos, yun ang gagawin natin. Preventive maintenance. Okay. Unahin natin tong may nag-chat sa akin na ayong, hindi ko lang alam kung tama yung wala kasi siyang pinadala ng picture sa video. Sinabi lang niya na pag on down niya na switch tapos na mamamatay daw, namamatay. Tapos pag umandar, pag tumatakbo na mamamatay lang migla. Baka dito sa switch ang problema. Ngayon, umpisa na siya kasi ito, mangyayari na mangyayari ito. Kasi akala natin nasira ng switch. Bibili ka. Mahal din itong switch na ganito. Siguro na 200 na higit ito. Huwag ko lang ngayon. Magkano na kasi dati nung ako'y bata pa. Parang 200 to 180 plus. Basta ganun. So, sayang din kung 200 to. Sayang ka, bibila ka switch. Pwede mo naman diskartehan na lang. Pero magamit hindi masyadong delikado. Magamit mo siya. Siguro, pisa na natin. Baka sa isip ko lang, ay nangyayari naman ito sa totoong buhay din. Dahil sa dami nating mga makina dito sa buong Pilipinas, baka nangyayari niyan. Pag yun ang nangyayari sa mga makina nyo dyan, huwag kayo basta-basta bibili na agad ng switch. Kailangan, aralin mo natin. O, ganito siguro gusto niya nangyayari sa makina niya. Pag inoon niya ganon, on ganon, pag idein niya ganon, maandar. Pero pag bitaw niya yon, mamatay yung motor. Ibig sabihin, pag on, ganyan, pag on niya, pag nadiinan pa niya ganon, mandar siya, tumandar, maikot yung motor. Pero pag bitawan niya itong on, kasi on na siya, mamamatay yung motor. O, di ba? Alam ko kasi nung nagsiservice pa ako, nangyari din yan sa mga siniservisan ko ng ganyang problema. Pag diniin ang operator, pag ganyan lang, pag ilubog niya ganon, andar. Pero problema niya, pagbitaw niya, mamatay. Siyempre, madiskarte yung operator. Kita ko. Kumuha siya ng papel. Dinin niya, tapos tinali niya dito. Tinalian ganyan. Yeah, siguro, diskarte lang niya yun. Baka may isip din siya. Kinalsuan niya to, tapos tinali niya ganyan. Ganyan, di ba? Okay naman yon. At least, nagawaan niya ng paraan. Ganyan.
Pag yung problema, pag pinapatay niya, siyempre tanggalin mo na yung tali. O ngayon, may diskarte din dyan. O kung ganito nangyari, alam ko nangyayari yan. Pag ganyan nangyari, buksan mo lang to. Takip. Dito sa gilid, may tornilyo. Buksan mo. Yan. Kita mo yan. Ulog ito niya. Oops. Yan. Ito na yung loob. Pag nabukas mo na yan, ito na yung loob. Ito yung, ito kasi yung hindi eh, no? Kita niya din. Ngayon, pag ano nangyari yung makina mo, kasi pag diin mo dito, pag diin ganyan, pag bita mo, maangat. Kasi nandito yung, ano niya, contact. Yan. Para magkaroon siya ng kurente. Ang gagawin mo yan, discarding malupit yan, lagyan nyo ngayon ng ito, masking tape. Kita dito. Dito nyo ilagay sa taas. Ito to. Itong pindutan ng switch, yan. Di ba may dikit naman to siya? Dikit mo ganyan. Ganyan. Diin mo ganyan. O, di ba? Dikit siya. Kita mo. Dikit. Sa umpisa, yung paglagay nyo dito, tansahin muna kung gano'ng kakapal. Huwag na masyado makapal. Tansahin mo muna. Tapos, subok mo dikit dyan. Di ba, tinansa mo na yung kapal. O, yan. Tapos, ibalik mo siya. Ganyan. Kailangan di siya malaglag pagbalik mo. Balik mo ganyan. Tapos, tornilyo mo na dito. Sa mabutas dyan. Di ba, madali naman siya. Di ba, natornilyo mo na ganyan. Tapos, i-on mo. Oh, kung hindi pa rin siya mandar, kung halimbawa lang hindi mandar, kailangan mo pa ganun, mandar siya uli. O di, dagdagan mo naman siya ng ano, tape. Diba? Dagdagan mo lang siya ng tape, kapalan mo konti, unti lang, diba? Hanggang mandar. Pero pag ganyan kakapal, paglagay mo mandar na, okay na yun. Diba? Ganyan, halimbawa lang, ganyan. Nilagay mo ganyan kakapal ng tape. Tapos nilagay mo na ngayon. Okay. Tapos, pag-on mo ganun, mandar na. Kahit hindi mo sa idein, mandar na, okay na siya. O, di ba? Madali lang solusyon. Yan, simpleng bagay lang yan. Pero kung hindi mo yan malalaman, hindi mo rin alam, mabili ka ng buong switch. O, di makagastos ka pa ng 200, isamantala, magkano lang yung scotch tape. Pwede lang makabilis tindahan yan ng 10 piso. O, di ba? Solve, mga katropa. Okay. Yan yung solusyon pag yun ang problema. So, okay. Ito naman sa pangalawang problema. Ito nangyayari din to. Kasi nung umpisa na natin dito sa motor, dito tayo mag-umpisa sa switch. Kasi alam ko, mangyayari ito. Hindi lang siguro sa iba, pero sa iba, maraming mangyayari. Napansin nyo dyan mga tropa, itong switch, matigas, off. Pansin yan. Siguro lahat mga dami-daming mananay sa Pilipinas siguro naka-on ganun. Tapos pag i-off mo, ganyan, ayaw ma-off kahit halos paluin mo na lang ng screw. Pak! Pag pinalo mo na ganun, saka na ma-off. Di ba? O baka na kayong iba dyan, nakaranas ng ganyan. Switch! Kahit diinan nyo ito ng kamay. Ala, diinan din. Kahit anong din, halos na masira sa kadinin to. Hindi pa rin sa ma-off. Ibig sabihin, matigas i-diin para ma-off siya, matigas. Ang gagawin naman ng iba niyan, paluhin nila to, screw. Para ma-off. O, ma-off siya pag pinapalo mo. Pero pag kamay-kamay lang, matigas. Okay, yan naman ang gagawin natin ngayon. Anong dahilan niyan, bakit matigas siya? Okay, ito, halimbawa ito. Ito na, tanggalin mo takip. Ito siya, ito, nakita mo to. Ito, ito. Ito yung off, yan o, slide lang dyan. Kita mo boy, ilan mo. Pag naka-on, kalubog to, isa. To, kalubog. Pag naka-off, ay naka-on. Diba, lubog siya. Ngayon, ito yung off. Ito, tingnan mo itong off. Ito ang lock niya. Ito yung hililain papunta dito. Pag i-diin mo to, papunta dito, yan. Ito ah. Ito, diba, ito naka-on. On niya yan. Kasi nakalabas to, on na oh. Ngayon, pag i-off mo, ganito mangyari oh. Gagalaw siya dito. Ito pupunta dito. Diyan. O, di ba? O, off na siya. Pag on, pag i-on mo yan, ito, papasok doon. Yan, o, pupunta doon. May spring to sa gitna, o. Punta doon.
Pag off, oh di ba? Oh, na. Ito tulak to, papunta dito pabalik. Kasi may ano dito 'yan, parang sanga 'yan dito. Para pag on mo, papasok diyan. Oh, di na siya babalik doon kasi napasok na dito yung parang kanal. Oh, pag off, ito atras ko dito para malulumanga to. Okay. Ang problema niya kung matagas yan siya i-off. Kasi ito yung problema. Kita niyan, yan. Ito problema niya. Yan. Minsan mga katropa, ito, pag nagagasgas na itong gilid nito, ito. Tanggalin ko. Yung ibang mga switch, yung tornilyo ito, isa lang, dito lang. Kasi nakatusok doon yung dulo yung itong ano. Itong bakal na to nakatusok doon. Ito, dalawa. Tanggalin natin para makita natin loob. Yung mga switch yung iba dyan, isa lang tornilyo, dito lang. Ito, dalawa. Mayroon dalawa, may isa. Tanggalin ko para makita natin. Kasi dahilan na nangyari na kasi mga araw, alam ko yan, mga ganyang problema. Yan. May spring dito. May spring. Ayan, tanggalin mo na ito, spring. Ayan. Okay, ito na. O, diba ito? Ayan, dyan. Ayan. O, diba? May spring. Tandaan nyo mga katropa, pag kinalas nyo ito, may spring kasi dito. O, diba? Minsan mangyari dyan na, bakit matikas sa i-diin tong off, tong pula na to. Kasi katagalan yung gamit, off on yan. Ito, magasgas to. Tugilin to, ito slide na to. Ayan. Magkaroon niya ng parang kanal-kanal dito, maliliit. Kasi matagal na on-off niyan, ganyan. Slide na slide kasi ito, may slide. Diyan matigas na i-on, ay off. Tanggalin natin isa. Minsan din, ito yung masisira. Ito ang kinapitan niya. Oops. Kailangan mag-ingat natin ito na hindi mawala itong spring. Itong spring na maliit. Itaas mo yung medyo camera mo boy kasi baka hindi nila ganun makita yung ibang parts. Yan. Ito yun, diba? Kaya ganyan, dito yun. Yan, diba? Ganyan. Oh. Ganyan. Oh. Ito yun, diba? Kung magkaroon ng mga lamat-lamat dito, para mga gas-gas dito, matigas din yan dahil na i-off. Pati dito sa likod. Yan. Kasi dito yan dadaan. Ganyan, oh. Kung magkaroon na rin ito ng lamat-lamat to, matigas din i-on. Off na to. Matigas i-off. Okay. Inabantayan natin yan. O, kailangan dyan, mapansin mo, okay siya. Pero mayroon din ng kaso dyan. Ganito. Ito, yun ang unang problema dapat check mo. Ganito. Kung okay pa dito. Meron man naman pangalawang problema na naman yan. Kasi kailangan niya may dalawa talagang problema niya. Pag matigas na siya, yan o, i-on. O pala. Nakalimot. Noon na, nakalitsi-litsi na. On, off. Sige. Nalito na tayo. Oh! Patay, nahulog. Ay, nakuha, nahulog. Ah. Lapit mo na dito ba? Puti ba? Yan. Ganito lang yan. Lagay mo dyan. Tapos, sabit mo dito sa parang titi-titi dyan. Dyan. Okay. Yeah. Oh. Okay. Kung na-check niya dyan matigas, ganyan yun. Ba? Ito mga katropa. Okay. Malambot na siya ba? Malambot. Kung matigas naman din yan, yung una ganina, yung mga gas-gas dito, gas-gas dito, isa din yung mapatigas. Pangalawa, pangalawang natigas, minsan matigas tong gilid niyan. Kahit walang gas-gas niyan, minsan matigas. Dahil nabaluktot na pala tong buong switch na to. Ito nabaluktot na ganyan. Kasi kakapalo ng switch mo, kasi matigas naman siya pindutin, kakapalo mo ito, mabaluktot to. Ito, pag nabaluktot na yan, malamang matigas na yan. Matigas na to. Kasi para may guide dyan dito sa gilid dyan, oh. Dito sa kabila. Kailangan i-stretch siya para malambot.
slide. Pero pag nabuluktot yan, wala na, matigas na siya. O, pansinin ninyo, katuwid to. Straight tong yung housing dito. Okay. O, kung tuwid naman, wala namang gasgas dito. Pag ibalik mo gano'n, matigas pa rin. Ayos. Pangatlong problema, lagyan mo lang langis dyan. Pag nabasa ng langis dyan, baga maganit lang, matigas sa ipindutin, lagyan mo lang langis dyan, lalambot din yan. Okay, diba mga katropa? Pag matigas ang off, itong pindutan ng off, pag matigas, unang gagawin, check. Check kung walang gasgas dito, pati dito. Check mo rin na tuwid to, hindi siya nabuluktot. Kasi mabuluktot to, kakapindot katagalan. Meron nangyaring ganun. Dahil sa tigas, nakapipindot, nabuluktot. O, pangatlo, lagyan mo to langis kung matigas. Yung mga switch niyo mga katropa dyan, baka mapindot niyo pa naman, pero matigas siya, pero napindot niyo pa, patakan niyo na to ng langis. Di ba? Kahit isang patak lang ng langis to, lalambot na yung mga off ninyo. Ito mga switch sa off, yung mapindutan. Habang ngayon pa lang, yan na sinabi ko, preventive maintenance. Pag naramdaman mo na matigas na sa pindutin, medyo matigas na, kasi pag pinindot mo to, pag i-off, malambot talaga siya. Pag naramdaman mo ng matigas, napindot mo pa naman, lagyan mo na ito langis. Ito ha, langisan mo lang yan. Habang hindi pa siya tumigas na tumigas. Kasi pag tumigas na siya na pag-off mo matigas na, pinapalo mo na to kasi hindi na siya ma-off. Yun ang dahilan na magagasgas dito, tsaka mabulok to, tsaka kapalo mo. Okay. Habang hindi mo pa yan pinapalo, ma-off mo pa. Kaso lang matigas naman siya pero kaya pang i-off, lagyan nyo ng langis yan. Okay mga katropa, ganun lang. Madali mo sa kalasin. Nakita nyo pagkalas. Balik ko na. Ito spring. Lagay mo dyan. Huwag mong kalimutan yan. Dyan yan. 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 Dyan na. Tapos lagay mo to. Tapos lagay mo to isa. Ito yung may kanal dito. Tihiwa. Dito jumanda. Kasi pasok mo dito yan. Yan. Oops. Yan. Yan. Aba, pasok na. Ngayon, pasok po dito. Ano to? Ganyan. Yan. Nahin mo muna to. Hindi mo na mahawakan. Yan. Tingnan mo ito mga katropa ito. Di ba baliktad yung ba-off? Baka mabaliktad. Yan. Ganyan yun siya. Kasi nandito yung turniliwan. Ba, ganyan. May dito yung turniliwan. O, off. O, para hindi siya baliktad. O, saka mo na ito ilagay. So, ito yung off. Di ba ito baliktad? Baka maging no. Ah, off pala. Okay. Lagay na natin. Ayan. Lay mo yung ano boy para makita niya malayuan para buo. Yan. Okay. Op, on. Op, on. Oh, malambot lang. Okay mga tropa. Ayun yung medyo simple lang tong switch. Ayun ang talagang okay sa kanya. Okay. Oh, di ba? Tapos na tayo sa switch. Papunta naman tayo doon sa motor. Oh.